Hindi lang po yan. Pareho din po kaming Marines. So, sabi nga namin kanina I hope hindi ho natin ma-marinate ang University of the Philippines this afternoon. So anyway, I would like to stick as much as possible to the questions or the topic. Puro bato na ba ang mga unipormado? Halatang halata sa inyong tarpaulin. Parang si bato na lang lahat dyan no? It's either description or adjective of the soldiers or si bato mismo. No? Marami si bato dyan So my scope of my presentation or briefing this afternoon, una yung aming karanasan, at least may idea lang kayo kung ano ang aming dinaanan. Ang nakaambag na oportunidad at panganib sa sektor na pinanggalingan ko, namin ni Senador Biazon at ano ang kaya ang ibumunga dito sa ating bansa. And then yung hot topic, yung pagbuwag ng ating konstitusyon. Well, hindi lamang ang pagbuwag ng konstitusyon, kundi ano ba ang paghanda at pagpihit ng kaisipan ng mamamayang Pilipino bago buwagin ang konstitusyon. At ano ang hamon sa atin ngayon. So tingnan po natin muna ang basic lang, no? Makita lang natin yung mandato ng ating Armed Forces of the Philippines. Nakalagay po yan sa ating Constitution, sa Article 2, Section 3, na kung saan nakalagay dyan, civilian authority is at all times supreme over the military. At tatalakayin din natin yan kung supreme ba ang civilian over the military. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Yun ang kanyang mandato. Hindi na doon ang ating armed forces upang silbihan ang isa, dalawa o tatlong tao lamang sa bansang ito, kundi ang buong sambayanan at ang Estado ang kanyang dapat protektahan. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. Importante po ito dahil nakakaroon po ng confusion ang mandato ng ating armed forces dahil hindi niya nagaganap ang kanyang primary mandate na alagaan ang soberenya ng ating bansa at ipanatili ang integridad ng ating teritoryo. Kaya napakahina po ng ating external defense capabilities right now, and we're being challenged by, with our issues sa West Philippine Sea. So, tingnan na muna natin yan. And sa aming karanasan, kami po nanggaling sa Philippine Military Academy, ano ba ang makikita namin, ano ang training na dinaanan namin, ano mga experiences na daanan namin. Pasensya na kayo sa aking boses, medyo nagre-recover pa lang, but I believe na importante po ito, kaya ako dito. Well, sa mission of Philippine Military Academy, it's basic, no? Just like other educational institutions, pero gusto ko lang kayong dalhin dito sa dulo, no? Essential to the successful pursuit of a progressive military career. May mga debate sa loob mismo ng mga graduates of Philippine Military Academy. At dapat lagyan po natin yan in service to God, country, and people. Dapat ilagay natin yan. Kasi kung progressive military career, regardless of the means, as long as napapromote ako, progressive yung career ko, okay lang yan. Alam mo, totoo po yan. Dahil in spite of the corruption na nangyayari sa gobyerno, marami dyan ang katahimik. Pero pag ang karir niya ang malagay sa langanin, hindi siya napopromote, hindi siya na-assign, nabibigyan ng magandang pwesto, nag-aalburuto. Pero pag ang nakawan sa raparapan niya, hindi nagre-reklamo. Kaya po, dinala ko kayo dyan. Next. Well, ito wala man. Okay. Ang motto po ng Philippine Military Academy, courage, integrity, and loyalty. Anyway, lagi kong suot yung aming graduation ring. Nakalagay po dito, courage, integrity, and loyalty. Pati na rin po si Senador Biazon. Kasi lagi po gusto namin ma-remind lagi. Yung courage, dapat matapang po tayo, hindi lamang physical courage, but moral courage. At tayuan po natin kung ano ang tama. Hindi lang po yung pag nakainom po tayo ng tumba, itapang natin, mao yung tawag doon. No? It's not physical courage.
moral courage. Tayuan po natin kung ano yung tama at ano yung legal. Integrity, of course, without people knowing what you're doing, tama yung dapat ang gagawin mo. Loyalty. Ang loyalty ay nasa taong bayan. Ang loyalty ay nasa bansa. Ang loyalty ay nasa konstitusyon. Nililiwanag ko lagi natin yan na hindi yan loyalty sa isa, dalawa o tatlong tao lamang. Kaya nga, ang katulad ng University of the Philippines, ang mga kadete at graduates sa PMA ay scholar din po ng bayan. Ang taxes ng taong bayan ang nagpapaaral o nagpaaral po sa amin. Kaya napaka-importante po na awakan po namin ang mga ideals na ito dahil kami ay pinadala doon upang i-train na maging leaders sa our forces and the army. Ito, napaka-importante, honor code. Hindi dapat ang kadete nagsisinungaling. Hindi dapat nandadaraya o nandadaya o magnanakaw o kung sino man gumawa dito ay dapat hindi natin itolerate. Pero alam niyo ho, ang iba po tinitingnan itong honor code na sa loob lamang ng institusyon. Para siyang regulation lang, part of the rules and regulation ng PMA. Pero hindi po. Kaya nga tinuturuan yan para paglabas mo yan ang mag-guide sa'yo sa inyong pag-execute ng mandato mo. Na hindi ka dapat nagsisinungaling, hindi ka dapat nandadaya, at hindi ka dapat nagnanakaw. O kung may nakita ka, huwag mong payagan. So dapat yan. Actually, kaya nga, very important yan. Lalo ngayon, nakita nyo naman siguro sa news, na merong ilang miyembro ng PMA Alumni Association na pinapanawagan na si Senator Trillanes ay tanggalin sa asosasyon. Dahil daw, ang ginagawa niya ay contrary sa values na tinuturo ng PMA. Eh sabi namin ano bang mga values na yan? Nas nilalabag namin. In fact, si Senator Trillanes is the chairman of the Honor Committee in the Philippine Military Academy. Alam niyo po yan. Oh. Next. Pagkamulat. Kung nangyari man ang aming pagka-class noong 2003, hindi po yan nangyari overnight. Ang pwede kong i-share po sa inyo, nangyari po yan na sa loob po kami ng Philippine Military Academy. Pagkamulat, pagkasangkot ng mga graduates of PMA sa korupsyon. At the time we were still cadets, it's very disheartening to know graduates of PMA who are involved in corruption. Alam nyo, hindi naman isolated ang mga kadete sa Baguio, sa Philippine Military Academy. Nakikita niya po nangyayari, alam niya pong nangyayari, especially kung sabay-sabay na graduates of PMA na nagsisearch sa government ang involved sa corruption. Alam niyo, nalulungkot po kami kasi at the time, na kadete po kami, tinuturo sa atin ay itong mga ideals na ito. Bakit? Itong ating mga seniors, pagdating ng panahon, ay kinakain din ng sistema. So natatakot kami na pagdating ng panahon, we are trained in the same institution and most probably we would be exposed in the same environment. We will rise up in the same career ladder and most likely we will end up the same. Magiging corrupt din kami. So yun po ang pagbubukas na aming isipan, hindi dapat tayo papayag na kahit umakyat ka na sa taas, hindi dapat tayo kainin ng sistema. So doon po nagbukas ang aming isipan. In fact, when I went through my diary, nakita ko yung diary ko, alam ko pa kung sino ang kasama doon sa meeting na yan. When we have on-the-job training sa Cavite, nung kami ay sa Navy. Karamihan doon ay sumama sa Magdalo. So ito po yung pagbubukas ng aming isipan. At ang sabi namin, tayo dapat ay mabuhay sa kung ano lang ang ating sweldo. Within our means, doon dapat tayo. No? At mag-uusap-usap po tayo. Kasi pag na-isolate ang isang opisyal, baka mamaya hindi niya makayanin. No? Kailangan magtulungan po tayo. We should come together, we should discuss, and we should help each other. Because ang option mo dyan, if you cannot beat them, you join them. Di ba? Alam na mo natin yan. Pag hindi kaya, ako tayo, malakas, sabay ka na lang sa anon. Or, lumabas ka sa serbisyo. Huwag kang mag-ingay pag nandito ka sa loob ng serbisyo kasi sa Armed Forces, it is a structured organization
Hindi ka pwedeng maging snappy sa senior mo. Laging snappy ang senior mo. No? Kahit hindi. Hindi allowed ang discussion pag lalo na pinag-uusapan ng kamalian at korupsyon ng mga senior officers. So, pwede kang lumabas na lang. O yung third na option, nilabanan namin. Kasi pag lalabas ka, surrender yun. Pag sumama ka, talagang kinurak mo ng sarili mo. So we opted for the third option. Ito pala. Korupsyon at kakulangan ng serbisyo sa publiko sa kanayunan. Ang sundalo po kasi sila po na-assign sa far-flung areas. Nakikita mo namin ang kakulangan talaga ng serbisyo ng bansa sa ordinaryong mamamayan. Kasi pagbuksan mo talagang isipan mo, bakit nagre-rebelde itong mga kapwa Pilipino natin? Kailangan tanungin mo yun kasi Pilipino din sila. Ang mga nauna sa amin, yun din ang kinaharap nila. In fact, nagkaroon pa ng martial law, ng no man's land sa Mindanao in other parts of the country. Bakit tayo na nandito ngayon, iyon pa rin ang problema kinaharap natin. In fact, yung aming kinaharap, ang kinaharap po ng Senator Biazon, yun din ang inaharap ng mga President Crop officers in the Armed Forces of the Philippines. Bakit? Kaya nga, kung na-assign po kami sa most of my assignment sa Mindanao po, paano pa namang hindi malungkot? Yung munisipyo, halos kambing lang titira. Wala halos tao doon. Kasi ang office na doon sa bahay ni Mayor, mansion ang bahay ni Mayor, at saka lagi niyang inaayos. Kasi sabi niya, dito ako nag-office so I have to develop my office. Pagkatapos ng term niya, mansion na yung bahay niya. Yung papalit, gawa ka ng sarili mong munisipyo. At karamihan pa ng Mayor, wala doon sa lugar nila. Doon sa syudad, sa subdivision. Kaya nga, hindi talaga mawawala ang pagre-rebelde. Hindi talaga mawawala. Kakulangan talaga ng serbisyo at alam mo namin na meron naman at maraming kurakot sa gobyerno. Kakulangan ng maliwanag na security policy direction. Ginagit ko kanina, vicious cycle itong ginagawa natin. Even itong policy ni Duterte, pabalik-balik po ito. Umatras tayo sa gains natin when it comes to peace and order and defense and security sa ating bansa. Kung hindi tayo magkaroon ng sustainable and long-term policy direction, wala akong mangyayari. At hindi na naman yan kasalanan ng armed forces. Alam niyo sa politika sa ating bansa, personality-based. Kung sinong nakaupo, doon ang direksyon. Kahit sa local government. Kaya paalon-alon ang pulisiya ng gobyerno. Pag nakaupo, example, si President Duterte, galit ngayon sa Dilawan. Kung ano ginagawa ng Dilawan noon, huwag yan, dito tayo. Pag may umupo ulit na ibang nakaupo, huwag yan, ito sa akin. Kikita natin sa lokal yan. Ay wala talagang sustainable. Kung walang sustainable, ang mga politiko lamang nag-enjoy sa kanilang pwesto, pero yung taong bayan, patuloy silang nakasadlak sa kahirapan at kakulangan po ng serbisyo ng ating bansa. Walang sustainable policies sa ating bansa. Ngayon tingnan po natin ang defense sector, security sector. Ano ba ang mga oportunidad? Yung sinabi ko kanina, bilang background lang po yun. At least alam nyo kung ano yung aming naranasan. At pag-usapan natin mamaya kung bato ba talaga ang lahat ng sa Unipormado, no? Ano ang opportunity right now? Hindi ko i-discuss yung nakaraan. Ano ang mga opportunities? Well, ilan na itong ating nilagay. Malapit si President Duterte sa sundalo at pulis. Malapit o kailangan niya lang, no? Kailangan niya ang sundalo at pulis. Kaya naman, madaling isulong ang mga kailangan benepisyo. Kaya nga yung sweldo, narinig nyo, doble. Although hindi talaga doble. 58% average. Pero talagang nasira, na-distort yung salary
scale ng public sector. Ilang taon bago mag-stabilize yan. Kasi lahat doon papunta sa sundalo. Ako ho, nagsusulong na benepisyo ng security sector. Hindi ako makapagsabing no. Yes, it's okay for the armed forces, pero looking at it sa policy, hindi talaga maganda. Kasi magseselos yung ibang sektor. Paano sila? Mga teacher, mga nurses, mga doctors. Paano sila? Magreklamo sila, pero wala silang baril eh. Wala naman kayong kakayanan eh. So, kahit magreklamo kayo, okay lang yan. No? Ang importante, sundalo, dahil yan ang kailangan ko. May baril eh. No? Next, matugunan ang modernisasyon. Yes, this is an opportunity dahil malapit ang presidente sa sundalo o kailangan niya, lahat na kailangan ng sundalo, ibibigay niya. So, it is the best opportunity na isulong talaga yung modernization ng armed forces. Agree tayo doon. Dahil talagang laging tayo, nahuhuli tayo sa ating mga counterparts, even sa ASEAN, when it comes to our armed forces. So, maganda, oportunidad yan. Kapasidad laban sa krimen at sa mga kalaban ng Estado. Ito rin ang opportunity dahil makakaroon ka na ng benepisyo, suporta, sa modernization, ma-increase ang iyong capacity para tugunan ang mga threats sa kasalukuyan. So, maganda. Kooperasyon mula sa publiko at pribadong sektor. At dahil sobra ang atensyon na binibigay ng Pangulo sa armed forces at meron pang martial law sa Mindanao, napupwersa ang civilian sector o ang pribado na mag-cooperate sa armed forces. Maganda din naman sa perspektibo ng ating armed forces kasi before, parang hindi sila pinapansin ng mayor, governor. This time around, talagang, general, anong kailangan mo? No? Kasi ayaw nila magiging subject ng manhunt whatsoever dahil may tukhang pa yan. Discuss ko rin mamaya. No? So, sa perspektibo ng armed forces, maganda ito dahil it seems that everybody is cooperating. Maganda yun. Pero dapat naman talaga mag-cooperate. Pero anong klase cooperation yan? Mabawasan ang pagdepende sa United States. Yes, I agree with the independent foreign policy direction of this administration. Kung talagang susugan niya talagang independent foreign policy direction. Tama din naman, para hindi tayo over-dependent sa United States. At upang makatingin din tayo sa ibang mga sources at ibang mga kaalyado na tutulong din sa atin. It is also an opportunity. No? Pero tingnan natin, ano yung mga panganib? Ano mga panganib? Kaya big panganib yun. No? Posibilidad ng pag-abuso sa poder. Alam nyo sa perspektibo ng sundalo, kung i-expose natin yan sila ng matagal sa isang sitwasyon na kung saan sila yung powerful, like martial law. Kaya against ako sa martial law na i-extend. Iisipin nila, ay kami yung makapangyarihan dito, kayo lahat susunod sa amin. So, may tendency talagang magkaroon ng abuso. I tell you, huwag kayong maniwala na sabihin natin na okay. I appreciate the leadership and even the professionalism of the armed forces, but I tell you, sundalo at sundalo din po ako. Ang abuso po, pag hindi mo mamonitorin, mangyari yan. Mangyayari yan. Sa Marawi, matindi ang abuso. Ang looting na matindi. Pero yun lang gusto kong ibanting sa inyo, na yung abuso ay talagang nandyan yan pag hindi mo mabantayan. Corruption sa pagbili ng gamit pandigma. Dahil bibili ho tayo ng mga kagamityang pandigma, yan din yung panganib. Na yung mga nakaupo, kung i-please mo lang yung sundalo at hindi mo sila i-check sa kanilang pagbili, it's okay lang na mangurap kayo dyan. Basta huwag mo lang kung kalabanin. Kaya nga nilabas ko yung frigate acquisition project ng armed forces. Kasi merong anomalyang nangyari doon. Pero ang ginawa, tinabunan lamang ng administrasyon yun. Pero hindi pa po tapos yan. Isang project na ng armed forces yan. Marami pang projects ng modernization sa ating armed forces. Next, hanapin ang kaparehong atensyon
Dahil sa sobrang atensyon na binibigay ni Pangulong Duterte sa ating armed forces, ang isang danger dyan, later on pagkatapos ni Duterte, hahanapin ng AAP yan na susunod ng mga leaders. Si Presidente Guma ito binibigay sa amin, ikaw wala. Magkukunita kami. Very dangerous yan. Kasi inispoil mo Inispoil mo yung armed forces. Hahanapin yan. Next, ikasira ng profesionalismo at demokrasya. Well, napakatindi po ito. No? Lalong-lalo na sa Philippine National Police kasi kasama din naman. Kung ang issue ay susunod lang ako sa inyo, sa Presidente, regardless na kung ano yan, basta lahat ng gagawin ko would appease the President, okay yan. Kasi hindi naman ako napapanagot sa aking mga kasalanan. Matindi ang impunity right now. Kung hindi ka naman napapanagot sa iyong mga kasalanan laban sa konstitusyon, makaabuso ka at masisira ang institusyon, masisira ang profesionalismo at in effect ang ating demokrasya. Kalituhan sa mandato at doktrina. Itong mandato, alam niyo bakit? Kahit yung pagpasara sa Boracay, kapadala mo yung armed forces. Hindi maliwanag kung external o internal ba ang primary mandate ng ating armed forces. Ang PNP, hindi niya alam kung ano talagang primary mandate niya. Nagkakaroon po ng confusion dyan no? At yung ating armed forces, ang mandato niya ay ipagtanggol ang ating bansa kung sino man ang naghihimasok sa ating teritoryo. In the last administration, yun ang nalagay sa ating isipan. Kasi nga, hindi pa naman tayo nahaharap talaga sa isang sitwasyon na kung saan mayroong dayuhan na tinitrete ng ating teritoryo. Wala tayo. Ito lang itong China. Kaya in the last administration, talagang kahit tayo ay hindi ganon katibay o kalakas sa ASEAN, lumalaban tayo. Kahit China yan, kahit sino yan. Kahit karayom lang, sabi ko nga kahit karayom lang, ang hawak ng sundalo, ilalaban tayo kasi dignity yan It's a dignity. It's about the country, it's about the people. And the primary national interest of the country is sovereignty and territorial integrity. That should never be compromised by any administration. Kahit sino po yan. Hindi dapat na-compromise yan. Yun naman lang ng sundalo. Pero ang ginagawa ng present administration, sila pa yung nagsasabi sa armed forces, huwag na kayo magpatrolya dyan baka magalit yung China. O huwag na kayo masyadong lumapit dyan, baka magalit ng China. Totoo na siguro talagang isang probinsya na tayo ng China. No? It confuses our armed forces kasi nga yun ang mandato nila. At sasabihan ng gobyerno na hindi nila gawin ang kanilang mandato. I was informed by some of the officers from the armed forces na nalulungkot sila dahil hindi na objective ang discussion, example sa National Task Force on the West Philippine Sea. Kasi nga lahat ng isip sa taas is how to please the President. You please the President if you do nothing and say nothing against China. Nasaan na yung mandato ng armed forces? Doktrina. Kung meron kang kagamitan, interacting with sa mga sundalo, nakakadevelop ka ng doktrina sa pagkikipaglaban o pagkikipagdigma. Kung gandahan ito, buibili ka ng iba't ibang gamit na hindi tinitingnan yung commonality, interoperability ng mga gamit at mga pagsasanay, confuse ka talaga. Kasi ganun po yan Hindi lang tsakso yung tayo lahat na mura nito, bili tayo, hindi. May epekto po yan. May kaakibat ng pagsasanay dyan. Kung hindi compatible ang kanyang frequency sa radyo mo, di cellphone na lang kayo. No? Kaya nga sinasabi ko sa frigate, importante yung Tactical Data Link 16 ng Combat Management System because you can connect with your allies. No? Kung wala yan, hindi mo makakausap ang mga allies mo. Yung mga ibang mga units natin na walang Combat Management System na may Tactical Data Link 16, hindi mo rin makakausap. Kaya nga, dapat ang kukunin natin yung may link. Na example na po yan. Next, pagkawala ng epektibong kontrol sa ating teritoryo. So dahil dito,
wala na talaga tayong effective control ng ating teritoryo. If we cannot assure the Filipino people that we can assert our rights, kahit hindi naman kailangan pandigma, hindi naman kailangan makipaggera. Ang kailangan mo lamang ay ipakita sa buong mundo na kahit tayo maliit, ay tumatayo tayo. Hindi kailangan makipaggera. Ang aking suggestion sa mutahin tayo. Tawa rin. Like this? Made in China to yun. Made ako. Kaya dinali ako ng China. I would like to emphasize I have nothing against China. Well, by all means, we should talk to China, but not at the expense of our rights. Magkipag-usap po tayo sa kanila, dapat bindit natin ang ating national interest. Hindi po pwedeng tahimik po tayo. No? Okay? Sa mga panganib, ano pwedeng magiging ibubungayan sa ating bayan? No? At balik ng dictatorship. Sa totoo lang po, si President Duterte when he was mayor, he was actually a virtual dictator in Davao. Ang kanyang template, dinala niya sa national level. Kaya kahit meron tayong tinatawag na demokrasya, gusto lang nasa ilalim na tayo ng diktador. Dahil wala namang nasusunod na proseso. No? Hindi ba kayo makapagsalita ng maayos? Hindi naman kayo nakakuha ng tamang information. Pagkasira ng democratic institution at proseso, lalo-lalo na sa war on drugs, no? At saka extension ng martial law. Lalong masisira ang ating mga institution. Ang PNP to, instead na sila'y magaling mag-imbestiga, magaling maghuli ng mga kriminal, magaling mag-develop ng mga kaso, yung magaling na bumaril. Bahala na kung totoong kriminal yan, hindi. Ayaw natin magkaroon ng institusyon na gano'n. Ang ating mga fiskal ayaw nang mag-deliberate ng kaso ng maayos kasi natakot sila, lalo na pag-drugs. No? Okay. Next. Pinaglingan ako 5 minutes kaya bigyan na natin. Pagka walang tiwala ng international community, kung ang ating actuation, siga tayo. Hindi nyo kaya makuha pa natin ang tiwala ng international community? Dandahan po na nawawala ang tiwala ng international community sa atin. Pagbagsak ng ekonomiya. Well, hindi mangyari overnight yan o kaagara dahil may pundasyon ang ekonomiya. Pero kung unpredictable ang ating gobyerno, unstable, di mo alam kung anong mangyari the next day. Ang environment mo, mayroon pang martial law, sinasabi mo, peaceful, bakit ka nagka-martial law? No? Hindi, wala naman, walang patayan. Araw-araw may patayan. Tatakbo ang mga investor. So, yan ang magiging resulta niya. And, of course, we will suffer at the end. Pagbuwag ng konstitusyon. Introduction pa lang, 5 minutes na kaagad. Introduction pa lang Anyway, ano ba dapat ang mga tanong na dapat natin itanong? No? Ayon ba o di ayon sa konstitusyon ang pagbuwag o pagpalit ng konstitusyon? Importante po yan. No? Sa paanong paraan? Nabanggit pa naman po na Senador Biazon ang constitutional way of how to amend or revise the Constitution. Pero meron pang isa, yung isang ayon. Binanggit din ni Senador Biazon. Yung revolutionary government. Pag-declare ng revolutionary government. Importante po yan. No? Kasi itong shift to federal form of government ay sinusulong ito ng mga politiko na kaalyado ni President Duterte. Pero si President Duterte, ang kanyang gusto talaga ay revolutionary government. Kaya nga nakikihagil ang kanyang mga kaalyado na dito na tayo sa pagpalit ng konstitusyon. Kasi kung pang nag-declare ng revolutionary government si Duterte, ang mga politiko. Kaya at least dito, sa pag-shift, kasama ang politiko, ma-achieve pa rin nila na bigyan ng dictatorial powers ang Pangulo. Sino ang mga nagsusulong? Actually, si President Duterte,
si Senator Benitez and even Alvarez are members of the Mindanao Independence Movement. So, talagang ang intention ay hiwalay. So, nakita ko yung danger actually. Sabi ko, magkakahati-hati ang ating bansa niyan. Lalong-lalo na at this point, we have not achieved the point wherein we can say that we have achieved a one nation, one strong nation, a sense of nation. Wala pa po yan. Kailangan pakiramdam natin ang baba ng nasyonalismo. No? Ang regionalism,